Hello guys! Welcome to my vlog. So, magtitinda po kami ng mani. So, meron po kami nagtitinda na maalat at saka yung may matamis. So, ayan guys. Magdi-deliver na kami na aming mani. May matamis at maalat. So, ayan guys. Ito yung dala namin. So, sana maubos namin to. Bye! And guys, silibutin muna namin tong pabahay. Baka sakali may bumili. Yan, guys. Muna kami magsisimula sa may pabahay. Ito lang yan sa Basay Point. Sagperat balik siya pa. Pera po. Opo, tulusing pinta. An money. Maduha ko na dito. Ato na. Mama, bigli din yung 55. tas mau saladi nga mapagad. Adi, dulo 50. Adi maduha. Adi maduha. 55 ba? Bali na matulain. Ingat mo ba? Ano? Tulo 55. Tulo 55 daw, adi. Ha? Tulo 55. Mouse na pera po, ani. Tulo lang ko nung ata. 40 60 lang. 60 na lang. 60.
Day. Dapat ka mon money. May matamis, may mapag-ad. Money. May daan money tag 255. 255 an mapag-ad. An matamis tag 20. Thank you.
Kuring nga ito. Balik na. So kung nagustuhan po ninyo itong video ko, please like, share, comments, and subscribe na rin po for more updates of my videos. Thank you for watching. Bye-bye!